Hi guys! Welcome back to my channel. It's me again, Abby. For today's video, i-share ko sa inyo kung paano gamitin ang dito SIM. So, ito yung bagong mobile network dito sa Pilipinas. Yes, hindi doon, hindi rin dyan, kundi dito. Without further ado, let's get started. So, itong SIM na to is nabili ko ng worth 300 pesos with 199 load. So, alam ko sa iba, bibili lang to ng 250. So, dahil dito ko lang siya nabili sa barangay namin. So, meron na siyang patong. And, activated na din siya. Kaya, open na siya nung binigay sa akin. And, ayun, sinulat na lang nila dito sa taas yung SIM number and yung password na gagamitin ko sa pag-login sa dito application. So, if ever makabili kayo ng SIM na hindi pa activated, so, ganito lang naman siya kadali i-activate. So, sabi, i-insert nyo lang yung SIM sa mobile phone. And magwe-wait kayo ng welcome text and andun na yung ibibigay na nila yung or isasend na nila yung password na magagamit nyo sa dito application. So dahil bago pa lang si dito network, so naglabas sila ng initial list ng mga unit ng cellphone na compatible SIM. So ito nga yung mga list ng mga units ng cellphone na compatible sa dito SIM. Kung wala sa list yung unit ng cellphone nyo, gaya ng unit ng cellphone ko, don't worry dahil pwede na nating i-manual ang APN ng cellphone. Na mapapanood nyo din maya-maya lang dito sa video na ito, kaya keep on watching. So let's move on to our main topic na kung paano gamitin si dito SIM sa ating mobile phones. First, nag-download muna ako ng dito application. Syempre, pag nagda-download, kailangan ng internet connection or data connection. So, kung wala kayong ibang source ng internet connection or data connection and hindi pa rin gumagana yung data connection ng dito SIM nyo dahil nga hindi kasama sa compatible phones yung cellphone nyo, so pwede nyo namang unahin iset muna yung APN sa cellphone nyo para gumana na yung data ng dito SIM nyo. Kung hindi nyo pa alam kung paano iset ang APN sa cellphone nyo, pwede nyo din namang i-pass forward tong video na to para mapunta kayo sa part kung paano mag-manual ng APN sa cellphone nyo. And ayun, after ma-install yung dito application, so ngayon i-insert ko na yung SIM sa cellphone ko. So ayun, after ko ma-insert yung SIM, may notification agad na lumabas. And ang sabi, please set access point name. So ito yung lalabas pag yung unit ng cellphone natin is hindi kasali sa compatible phones na nilabas ni dito. So, ngayon, pwede naman natin siyang iset manually. So, papakita ko lang muna sa inyo na after ko or pag hindi natin siya sinet is makikita nyo meron siyang signal pero pag inopen natin yung data, wala tayong data connection. Ngayon, wala tayong data connection or hindi tayo makagamit ng internet kapag hindi natin na-set ang access point name. So, paano ba mag-set ng access point name? So, meron tayong dalawang option. Pwedeng pindutin natin yung mismong notification dito. Ayan, click lang natin and dito ipipindutin natin yung plus sign sa taas and dito pwede na natin iset yung APN settings niya. Or pwede rin, punta tayo sa mismong settings and itap natin ang SIM cards and mobile data. Dito sa SIM 2, so doon ko siya in-insert yung SIM 2. So doon naka-insert yung SIM ng dito SIM ko. And punta tayo sa access point name. And pindutin lang din natin yung plus sign sa gilid. And dito pwede na natin iset or manual set yung access point name. So, dito sa name, pwede ilagay lang natin ang dito. And, okay. And, sa APN, ilagay lang natin ang internet.dito.ph. And, pindutin lang ulit natin ang okay. And, save. So, yun lang ilalagay natin. So, yung dalawa lang sa unahan. And, saka natin pipindutin ang save. Back natin. So, i-check natin ngayon kung meron na tayong
internet. So, ayun, pansin nyo, meron na siyang internet signal sign sa taas. And try natin kung gagana na yung internet. So, ayun, gumana na yung mobile data ng cellphone ko. And meron ng internet. Okay, next naman tayo. Dito naman tayo sa dito application. So, dito sa application, dito natin makikita or dito natin mamonitor kung magkano na lang yung natitirang data or load sa atin, or kung kailan mag-i-expired yung promo natin, and kung ano-ano pa. So, kailangan muna natin mag-sign in gamit ang ating password and yung dito number. So, yung password, makukuha nyo yun kapag sa unang insert nyo ng SIM, and magsasend sila sa inyo ng welcome text. Kasama doon yung password. So, after ma-input yung password, so click lang natin or itap natin yung sign in, and wait lang natin tong countdown. Click natin ng I agree. So, ayan. And ayun, nakapasok na ako sa dito application, and as I said earlier nga, dito natin ma-monitor yung available data natin and also yung load balance. And also dito din tayo pwedeng mag-buy ng promo, buy load, share load, and makita din natin yung load history, network coverage, and yung share history, chat with us, or kung meron kayong mga katanungan, so pwede natin pindutin yung chat with us. And ayun, pinindot ko yung available data ko. Meron ako ng 1 GB or free 1 GB upon activation ng SIM. So, ayun. So, pag bumili ka ng SIM, automatic meron na siyang free 1 GB data allowance. And yun nga, sabi ko nga din kanina, yung binili kong SIM is may kasama ng load na worth 199. So, and ngayon, papakita ko naman sa inyo kung paano gamitin yung load balance sa pagbili ng promo. So, punditan lang natin ang buy promo dito sa gilid. And ito nga yung available promo nila ngayon, 25 GB high-speed data for only 199 pesos. So, i-click lang natin yung buy promo and automatic. Ayan. Nag-credit na sa load ko and pumasok na din yung data na in-avail ko. So, meron akong 26 GB data allowance na na-avail. 1 GB yung free and 25 GB naman sa data promo na in-avail ko. Total is 26 GB. And meron na lang akong available data ngayon na 25.95 GB kasi nagamit ko na din yung iba. So ngayon naman, para ma-check natin yung details ng promo na in-avail natin, so pindutin lang natin ang view details dito sa bandang baba. And ayan, dito ma-check natin yung details ng promo na in-avail ko. So ayan, nandito lahat siya. Kung ano-ano yung mga included sa promo na in-avail ko. Kung ilan na lang yung available and kung kailan mag-e-expired. So, ayun, next naman tayo kung paano makakabili ng load. So, dito, pipindutin lang natin ng buy load and ito, may minimum tayo dito ng 10 pesos. Ang minimum na pag-buy ng load. So, tingnan natin kung saan tayo pwede mag-load. So, pwede tayong mag-load gamit ang credit card, debit card, GCash, GrabPay, and yung WeChat Pay. So, ayun na nga guys. So, dito ko natatapusin itong video na ito. And, if you want more about sa dito application, meron akong panibagong video na i-upload about sa dito application. And, doon na lang tayo magkita-kita. Kung meron pa kayong gustong malaman about sa dito application. Thank you for watching and see you on my next video. Bye!